Magbababa pa ako. Ba't tinanggal mo kasi ito? Bakit? Kasi nagugulo pag naala ito. Hindi na ito kailangan, di ba? Hindi. God! Natatakot na ako sa ano. Sa grrrr. Pagkikita pa. Tagilid mo kasi. Ano ba ganito? Tibay. Ano? Bigyan mo ako sa ulam. Kasi ako dito. Araw at gabi.
Sabaw man sir. Hindi ka mapakali girl. Di ako makakano dito. Nahirapan ako sa ulo ko. Gusto ko kasi makita. Sobra ako nasasaktan pag di ka nakikita. Araw at gabi. Hindi mapakali. Gusto ko kasi makita, hindi ko makita. At sakit na nga ng ano pa. Oh, God.
Tissue set. Tissue. Raket. Hintay, intindi mo ni Jit ka. Ni. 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 Midget. Hindi ka ba nagugutom? Ako ba o ikaw? Nagugutom na ako. Nagutom sa sakit. Okay.
Sobrang sarap, te. Diyan na. Nakakauwi pa kaya ka na ito? Kala nyo may makikita, no? Wala talaga. Gagi. Baklang po.
Paborito mo nga taga yung post. Ipos diba ka? Bakla po ito. Gag, patang tino. Mukha lang babae. Wala babae puta. Pwede bang umupo? Pwede mo po. Ha? Oh. Gusto mo? Ito? Ito naman. Na? Na? Ayan po siya, lalaki po talaga. Gagi ka. Yawa. Daya, talagang kita yung mukha eh. Gagi. Ito po siya, Ay! lalaki talaga. Normal kayo. Anyong. Gusto mong drinks?
Kita nyo naman, lalaki talaga siya. Hindi, babae. Lamig. Hindi ka talaga mapakalim. So kasi makita. Pag nakikita ko siya, hindi masyado masakit. Ilang ibon pa ba? Tatlo pa. Nakasilpin na. Likot na eh.
Oh my God! Fuck! Ba? Wala naman makikita. Inikot ka kasi. Wait, wait, wait. Ano? Nangangalay na ako. Daming ano. Huwag mo laglag kasi yung damit mo yan. Wala kasing na ano eh. Nasabitan. Wala nasabitan. Ako. Napakalikot. Okay na? Are you sure? Bilis naman. Napakabilis naman na eh. Ayan, tunay na yung makeup profile ko. Unay na. Hindi na nakaw. Ah. Gagi. Yung sarili mo na profile. Sarili mo. Bakit ba? Kunwari meron din. Ang dami na natin. Thoughts. Nalaglag eh. Wala nasabitan. Okay na? Wala na. May ayos. Bibidyo mo. Upo ka muna kasi. Nagmamadali. Alas 4 na eh. Ayan guys, tapos na siya. Ito, bali dalawa. Tibay. Tibay yarn. Matibay. Sakit. Mag-e-end muna ako, magbibideo lang ako. Ayan. Ako din. Tutuan mo ako after mo. Sa mawal ko.
Yun ako. Dito. Alin? Lahat o ito? Hindi. Hindi nakabigyan niya. Yan. Hindi nakabigyan niya. Nagutom na ako. Okay na. Oo. Bigyan ko lang. Ganda yung ano mo. Hindi ko lang yung gamot. Datapakan tulog na. Di ba pwedeng ano, tiyan na kahit ganun? Di pwede. Pwede no? Di ba masakit? Hindi ko alam. Ay, kumamaya. Wait lang. Masarap daw yung tinatatukan ko. Mm. Ang pakati bawang. Sakit ko. Na? Masakit yan. Ano makuri ko?
Ano na? Makuton. Wala. Dapat pala nakapera. Grabe.